bagong news online TV ng bagong milenyo. Millennial Online TV, ang katropa mo sa pagbabalita. Hanap mo ba ay Unwind Ventures? Tara nang mamangha sa mga tanawin. Ano man ang iyong travel goals? Dadalhin namin kayo. Sa Unwind Ventures at saya. Dito lang sa Wow Biyahe. Kaya wow, di ba? Abangan dito lang sa Millennial Online TV. Ikaw ba'y nag-iisa? Nalulungkot dahil iniwan at ipinagpalit, niloko ng iyong minamahal. Kung ngayon, i-type sa inyong mga cellphone, Facebook o YouTube man ang Millennial Online TV. Dahil nasa Millennial Online TV na ang online haralista ng bagong milenyo, si Randel Villados. Naninigas ang aking katawan kapag umikot ng plaka. At haharanahin kayo ni Randel ng iba't ibang awitin para maibsan ang iyong inip at kalungkutan kahit nasaan man kayo. Hanggang sa tumanda. Come on! Kung tayo'y matanda na, sana'y di tayo magbago. At pwede rin kayong makiduet kay Randel tuwing Sabado ng hapon. Tutok na! Tawag na mga milenyo! Araw-araw ikaw ang gusto kong kasama. Buhay ko'y kumpleto na tuwing nandito ka sa tabi ko o aking gilid. Barangay, pangunahing unit ng pamahalang lokal kung saan dito pinag-uusapan ang bawat sigalon ng mga residente ng bawat barangay. Dito rin pinag-uusapan ng mga piling halal na opisyal na barangay ang mga proyekto para sa kanilang barangay. Kumustahin natin ang panunungkulan ni Kapitan dito sa Dalo Barangay sa Millennial Online TV Worldwide, ang katropa ng bawat barangay. At tinatapos ang ating pagpupulong. Maraming salamat po sa inyong pagdalo at tapos na po ang ating session. Ito na po tayo. Mga pangyayaring naganap sa ating kapaligiran, mga balita sa buong linggo, hihimayin, iisa-isahin, dito sa Balitaktakan, aarangkada, kasama si Brian Enyosa, dito lang sa Millennial Online TV. Pinaigting, pinalakas, ang bagong news online TV ng bagong milenyo. Millennial Online TV, ang katropa mo
sa pagbabalita. Mga katropa, ako ang inyong lingkod, Brian Anyosa. Samahan po ninyo ako sa panibago nating programa dito sa Millennial Online TV, ang Balitaktakan, kung saan pag-uusapan natin ang lahat ng mga balitang bumabandera sa isang buong linggo at mga impormasyong dapat ninyong malaman. Paano kami mapanood? I-type lang sa inyong mga Facebook at YouTube account ang Millennial Online TV. Ano pang hihintay mo, katropa? Like, subscribe, at share na! Mga katropa, ako po si Randel Villados, ang online naranista ng bagong milenyo ng Millennial Online TV, na nag-aanyaya sa inyo na makikanta, makisaya, at tumutok sa lahat ng programa ng Millennial Online TV. I-type lamang sa inyong Facebook at YouTube ang Millennial Online TV. Nood na, mga katropa! Mga katropa, ako po si GAHZI Sarip, ang inyong tagapaghatid ng balita sa bagong milenyo, na nag-aanyaya sa inyo na tunghayan ang aking mga pag-uulat at tumutok sa lahat ng programa dito sa Millennial Online TV. I-type lamang sa inyong Facebook at YouTube ang Millennial Online TV. Nood na, mga katropa! Mga katropa, ako po inyong lingkod, si Rosel Lopez, ang inyong katropa, ang inyong kabarangay ng bagong milenyo. Abangan po ang aking mga tatalakayin na mga kaganapan dito sa ating bansa. At syempre, abangan nyo rin ang gagawin nating pangungumusta sa panunungkulan ni Kapitan sa ating dalaw barangay. At syempre, ay tunghayan nyo po ang lahat ng programa ng Millennial Online TV. I-type lamang po sa inyong mga cellphone sa Facebook at YouTube, Millennial Online TV. Okay mga katropa? Pinaigting, pinalakas ang bagong news online TV ng bagong milenyo. Millennial Online TV, ang katropa mo sa pagbabalita. Now, Talakayin, revisahin, opinyon, halamwakin, aksyonan. Kasama si Rosel Lopez, ang inyong katropa, dito lang sa Millennial Online TV, ang katropa mo sa pagbabalita. Madilim na kahapon, ikaw ang mag-aahon. Sa piling mo, di ko mawawala ang korupsyon. Ayun, maganda hapon. Ako mga kaibigan, medyo masikat ang araw, ang init, nakakapalambot, kailangan water therapy. Okay mga kaibigan, araw po ng Martes, araw ng Tuesday. Siyempre sa inyo na ang programang Tropa. At siyempre po ako nyo magiging kasama pa rin. At wala nang iba. Rosel Lopez. At siyempre yung ating sidekick, si Joshua Sumulat Baltao. Ang oras sa udyat mga kaibigan, alas 4:34 na ng hapon. Abay kayo nagmerienda na ba? Abay kung hindi pa, dala nyo kami ni Joshua dito. Hindi naman kami pihika ni Joshua. Okay na sa amin yung buy one take one na burger. Baka biglang magpadala rito si Bamboo Garcia, si Boss Demi Garcia. Okay lang. Alamak, mga alam nyo ba ang chismis? Abay nag-withdraw na sa presidential race si Senator Bongo. Ano nangyari? dapat nga. What happened, Senator Bongo? Akala ko ba ay ang gusto mo yung magserbisyo, ang bisyo mo, bakit ka nag-withdraw? Anong dahilan? Inas,
May kailangan ipaliwanag sa taong bayan. Bakit? Dahil siyempre, maraming umaasa kay Senator Bongo, marami siyang mga followers, maraming mga avid fan, ano nangyari? Bakit, di ba? Well, anyway, kung yan ang desisyon ni Senator Bongo, mga kaibigan, wala tayong magagawa. Pero yun nga lang, kumbaga sa ano, ako, ang tingin ko, syempre, hindi po pwede maglaban, BBM, Sara, at si Bongo, di ba? So, baka siguro, isa yun sa dahilan. Pero ewan natin, may dahilan niya siyempre sa kanilang partido. My country and I love the people of the Philippines. Well, anyway, sila po nakakaalam yan kung anong mahika, kung anong logic at bakit bigla. No? Ewan natin, hindi pa naman formal nag-withdraw si Senator Bongo sa Commission on Elections. Para sa Anyway, magandang hapon po mga kaibigan. At ako pa rin inyong kasama, Rosel Lopez. Sabay batiin muna natin yung ating mga Dabar Cats na lagi nakatutok dito sa Millennial Online TV. Ayun nga, si Bambo Garcia po ng grupong puwersa ng Barangay Tugatog dyan sa Malabon. At syempre, si Ma'am Risa Sapanta, abay nanonood sa atin, no? Taga Barangay Bayan-Bayan na naman, dyan po sa Malabon City. At yun, at nako, ano ba nangyayari, no, mga kaibigan, hindi rin natin alam, lalong hindi ko rin alam. Ewan ko, baka si Joshua, alam, tanongin natin, alam ba Joshua? O hindi rin alam ni Joshua, syempre. Wala tayong magagawa doon, yun organic, ano na nila yun, decision. Okay, so, ayun, at siyempre ngayon ay araw ng Martes, November 30, no? Naku, bukas December na, Joshua. Ha? Ikaw ba'y nakapag-ipon na para sa pamimigay mo sa iyong inaanak, ha? Sa Pasko. Ha? May naipon ka na ba? Ha? Ilan ba inaanak mo, Joshua? Ha? 3 raw o 4. Hindi mga tigli-500 yun. Alam mo yun, big time na si Joshua. Mga tigli-500 tumataginting yun, ha? Ako po, yung mga inaanak ko, COVID ho tayo ngayon, kaya manahimik kayo sa bahay muna, ha? Huwag kayong aalis, ha? Mahirap, delikado. Kahit sabihin nyo magpe-face mask kayo, huwag kayong umalis ng bahay, dyan lang kayo. At yan ay, meron pa naman mga susunod na taon, ha? Yung mga inaanak ko, manatili lang kayo sa bahay nyo, ha? Stay where you are, ha? Stay put sa bahay, stay safe, stay home, stay at home, ha? Kasi mahirap, baka mamaya pupunta nga kayo sa akin, mamamasko kayo, makapamasko kayo, pag uwi nyo naman may COVID kayo, mainam na yung nakakasiguro, ha? Kaya mag-stay lang kayo sa bahay, huwag kayong aalis, at least makakaiwas kayo sa COVID. Lalo ngayon, ha? May bago na naman ng COVID variant na mas matindi raw, na ultimo sa hangin lang ay mahahawa na ang isang sangkatauhan. Mahirap po yun, ha? Kapag kayo na tumama, mahangin lang na malilipatan ka na. At si Berlin Pinto, abay nanonood sa atin. Sabi niya, yehey, it's holiday. Good afternoon po. May magandang hapon sa iyo, Ma'am Berlin Pinto, na taga Cainta Rizal. Tama ba, Diyos, ha? Taga Cainta, ha? Taga Antipolo Rizal. Sorry, Ma'am Berlin Pinto, ha? Holiday na. Ano ba raw ang regalo mo kay Joshua? Sabi ni Joshua, ano ba raw ang iririgalo mo sa kanya itong darating na Pasko? Abat si Kuyang Ricky Del Rosario, ayun, nag-open na rin ang kanyang linya at nanonood na sa atin. Good afternoon sa iyo, Kuya Ricky Del Rosario. Ang sabi naman ni Berlin Pinto, play safe po. Kayong ninong, kayo ninong, high-tech na po ba? Gcash nyo na lang po, Joshua, Gcash na lang daw sa iyo ni Ma'am Berlin Pinto, ay yung regalo sa iyo. Ang problema, Berlin Pinto, hindi ako high-tech dahil wala akong Gcash. Kahit nga Paymaya, wala. Kaya nga wala akong ayudang natanggap si Joshua may Gcash to, kaya padala mo na lang daw sa Gcash niya yung iririgalo mo. Ewan ko lang si Kuyang Ricky Del Rosario kung padadala na ako sa Gcash. Wala naman akong Gcash. Ipalawan mo na lang, Kuyang Ricky, o kaya Cebuana. Gayun din si Bambo Garcia, ha? Yung ibibigay mo sa aking isda, mga 2 taon na nakakaraan yata nung hinirit ko sa iyo yung isda. Ano na tayo, 2021 na tayo, Boss Demi, ha? Ewan ko kung matutuloy mong ibigay ngayong December yung isda na sinasabi ko. Hindi naman ako pihikan pwede na sa akin yung mga 2 pirasong tama lang ang laki na mga kahit tambako lang, pwede na yun.
May natawa si Berlin Pinto, si Ma'am Berlin na Joshua. Huwag kang matawa, hinihintay ni Joshua yung i-gigas mo sa kanya. Hindi naman daw siya masyadong choosy. Kahit daw 500 pwede na. Minimum daw yun, minimum. Pero kung gagawin mo raw 1K, walang problema, sabi ni Joshua. Huwag ka raw magkalala, susuklian niya raw yun. Ipababati ka raw na ipababati sa akin araw-araw. Okay mga kaibigan, alas 4:40 na po ng hapon, Philippine Standard Time. Batiin muna natin yung ating mga tropa pips dyan po sa bayan ng Hagunoy sa Bulacan. No, sina Police Senior Master Sergeant Randy Reyes, siya pong Chief ng Police Community Relation ng Hagunoy PNP. At syempre yung kanyang mga kasama, sina Police Corporal Rapi Ryan Ramos at ang kanilang encoder na si Kiana de la Cruz. Syempre sama na rin natin si Cap Mayor Mila Lakap, no, na ngayon po ay busy at tumatakbo po siyang mayor ng bayan ng Hagunoy. Dahil ayon doon sa kanya at sa mga constituent at sa kanya mga konsyal ay kinakailangan na ng pagbabago sa bayan ng Hagunoy. Well, bilog ang gulong, bilog ang mundo. Let's see kung ano magiging resulta po ng inyong pagpapagal. At sana, dalangin naman natin dito sa Millennial na makamtan nyo. At na sana ay kayo na po ang maging mayor ng bayan ng Hagunoy. At sana, alam ko namang hindi magbabago si Cap Mayor Mila Lakap dahil mabait po si Cap Mila at talaga namang serbisyo publiko. Ayon, sabi ni Miss Berlin Pinto, 150 raw, Joshua. Padadala sa'yo. 150! Hindi tatanggapin ni Joshua yan, Ma'am Berlin Pinto. Kasi sabi ko nga sa'yo, ang minimum is 500. Ang padadala nyo sa kanya. Padala nyo na ng 500. At wag daw kayo mag-alala, ipababati raw niya kay sa akin araw-araw sa program. Para naman meron daw kayong konsuelo man lang. O kaya naman daw, pag napunta raw ho kayo sa kanya, sa place ni Joshua, pakakainan daw kayo ng sangyup, no? Tsaka yung kimchi. Ako daw kumakain ng kimchi, makakang yun sangyup, pwede. Okay, sa mga kaibigan, kailangan malaman natin ang lagay ng panahon ng balita kasi kahapon magkakaroon daw ng low pressure area, no? Hanggang Sabado. Alamin natin dito kay Alzar Aurelio, ang weather specialist po ng DOST PAGASA. Alamin po natin ang lagay ng panahon. Magandang umaga sa inyong lahat. Narito ang ating weather update sa araw nito, November 30, 2021. Ang nakakaapekto sa ating bansa ay shear line kung saan naapektuhan ang extreme northern zone. Yung amihan o northeast monsoon ay umabot lamang dito sa may extreme northern zone. Kaya sa araw nito, ang malaking bahagi ng ating bansa, aasahan po na medyo mainit ang ating panahon dahil yung amihan ay hindi pa nakakapekto sa malaking bahagi ng ating bansa. At yung low pressure area na ating binabantayan ay naging ganap na bagyo. Naging tropical depression. Ito ay naging bagyo po siya kagabi, around 8 o'clock ng gabi. Kasalukuyan, ang layo ng sentro ng bagyo as of 3 o'clock ng madaling araw ay nasa 1,590 kilometers silangan ng Visayas. At ang lakas ng hangin na taglay ng bagyo ay nasa 55 kilometers per hour, samantala ang pagbugso ng hangin ay nasa 70 kilometers per hour. Ito ay kikilos pa northwest sa bilis na 15 kilometers per hour. Kapag napanatili ang galaw o kilos ng bagyo, maaaring pumasok sa ating PER or Philippine Area of Responsibility bukas. Kapag nasa loob ng ating PER, tatawagin po natin siyang Bagyong Odette. Inaasahan po natin na lalakas itong bagyong ito ngayong araw from tropical depression, magiging tropical storm. Ang magiging pagkilos nito o track ng bagyo ay pa northwest o recurving,
Kaya inaasahan po natin sa susunod na 3 hanggang 5 araw ay hindi ito makakapekto sa ating bansa, ang bagyong ito. Sa araw nito, dahil sa shear line, ang Batanes at Cagayan ay makakaranas ng maulap na kalangitan na may mga kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorm. Samantala sa lalabing bahagi ng Luzon, aasahan po na maganda at maliwalas na panahon maliban po sa mga biglaang buhos ng ulan dulot ng thunderstorm. At narito ang ating agwat ng temperatura sa piling lugar sa bansa. Sa Metro Manila, 24 to 32 degrees Celsius. Sa Tuguegarao, 23 to 30 degrees Celsius. Sa Baguio, 16 to 24 degrees Celsius. Tagaytay, 22 to 31 degrees Celsius. Sa Puerto Princesa, 25 to 32 degrees Celsius. Calayan Islands, 24 to 33 degrees Celsius. Sa Visayas at Mindanao, fair weather po tayo. Maliban lang po sa mga isolated rain showers dahil sa localized thunderstorm. Ang agwat ng temperatura sa Iloilo ay 26 to 32 degrees Celsius. Cebu, 25 to 32 degrees Celsius. Tacloban, 26 to 32 degrees Celsius. Zamboanga, 24 to 33 degrees Celsius. Davao, 25 to 32 degrees Celsius. Cagayan de Oro, 24 to 31 degrees Celsius. At dahil sa inaasahan po natin ang paglakas ng amihan ngayong araw, ngayon ay meron tayong gale warning o nag-issue po tayo ng gale warning kung saan ay minaasahan tayo ng mga tataas ng alon sa mga sa northern at sa central Luzon. Ang mga lugar po maapektuhan ay Batanes, Cagayan kasama ang Babuyan Islands, Isabela, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan at Aurora. Kaya ang mga baybaying dagat sa mga lugar nito ay makakaranas ng maalon hanggang sa napakaalon. Kaya paalala po sa ating mga kababayan na huwag mo nang pumalaot sa mga lugar nito dahil sa yung inaasa po natin ang matataas na alon. Sa ating extended weather outlook mula December 1 hanggang December 3. Sa Metro Manila ay patuloy na magiging maganda at maliwalas na panahon at maliban lang po sa mga isolated na may pag-ulan. Sa araw nito, inaasa po natin ang paglakas ng amihan at ito'y dulot ng amihan sa mga araw nito. Sa Baguio City, dahil sa epekto ng amihan, sa Miyerkules sa Huwebes ay maulap ang kalangitan na may mga mahihinang pag-ulan. Pero pagdating ng Biyernes ay bahagyang gaganda panahon. Makikita po natin o masisilayan po natin ang sikat ng araw. Pero may tsansa pa rin ang isolated na mahihinang pag-ulan. Sa Legazpi City, dahil pa rin sa amihan, sa araw ng Miyerkules at Huwebes, makulimlim o maulap ang kalangitan na may mga pag-ulan. Mostly po ay light to moderate rains sa araw nito. Pero pagdating ng Biyernes, December 3, muli asahan ang pagganda ng panahon. Maliban lang po sa mga isolated na may pag-ulan dahil sa amihan. Sa Metro Cebu, sa loob ng 3 araw o sa sunod na 3 araw ay dulot pa rin ng amihan. Bukas ay fair weather po tayo maliban sa mga isolated na mahihinang pag-ulan. Pero pagdating ng Huwebes at Biyernes, December 2 to December 3,
maulap ang ating kalangitan sa mga araw nito na may kasamang mga pag-ulan. Mostly po ay light to moderate rains. Pero sa Metro Davao, sa araw nito hindi umaabot ang epekto ng amihan sa bandang dito sa Davao o Metro Davao. Kaya may bahagyang mainit na panahon na maranasan po natin sa mga araw nito. Fair weather po tayo sa susunod 3 araw, maliban sa mga localized thunderstorm, kadalasan sa hapon o gabi. Ang sunrise po natin mamaya pong 6:05 ng umaga. Sunset ay 5:25 ng hapon. Yan po ang ating update sa lagay ng panahon. Mula sa Pag-asa, ako po si Alzar D. Aurelio. Okay, maraming salamat sa iyo, Ginoong Alzar Aurelio, ang weather specialist po ng DOST Pag-asa. At ang oras o dyan, nagatid sa atin sa pag-ulat na yan sa alas 4:51 po ng hapon, Philippine Standard Time. At binabati muna natin si Nakagawad Sanidad at Pineda na ngayon ay nandun po sa Bataan, kung saan po ay nagtatampisaw doon sa tabing dagat doon. Hindi ko lang alam kung nandun pa o baka bumibiyahe na. Abay, ingat-ingat, drive safely, Kagawad Dad Pineda, yung pinauwi ko sa yung buhangin para mailagay dito sa aquarium sa studio. At syempre ganyan din si Ma'am Deberly Imperial. Abay, sabi niya, good day po, enjoy watching here in Hong Kong. Abay, kamusta ba dyan sa Hong Kong, Miss Deberly? Dyan ba'y may bagong COVID variant? Abay, dito sa Pinas, abay, nag-iingat at dahil meron na naman bagong COVID variant at balita, ay mukhang maghihigpit na naman ang IATF, Kung kailan nagluwag na, abay baka mabalik na naman sa dati. Hindi pa natin alam kung ano magiging desisyon kung paano, At sa kasi sa Japan ay nagdeklara na hindi po pwedeng makapasok ang lahat ng taga-ibang bansa papuntang Japan, kaya wala hong makakapasok sa Japan. Dapat gawin lahat siguro ng paliparan sa buong Asia, gano'n na rin ang gawin, Huwag na munang tatanggap ng mga papasok sa kanilang bansa para maiwasan yung sinasabing bagong COVID variant. Naku, napakatindi raw, dahil sa hangin lang daw, mahahawa ka na. Paano kaya kung doon, halimbawa sa Africa galing, may hangin doon, dinala dito sa Pilipinas o sa Hong Kong, di ganun din, mahahawa rin. Pero hindi naman siguro para makalipad pa ng gano'n. Pero gano'n pa man, kailangan ingat-ingat pa rin. Kaya yun po, sana magkaroon kagad ng aksyon na magkaroon po ng gano'n na huwag munang papasukin yung mga manggagaling na ibang bansa, para maiwasan po yung pagpasok ng bagong COVID variant na yan. Nako, kapag ka nagganyan at ang balita ay maghihigpit ulit ang ating bansa, paktay na naman ang ating mga kababayan. Back to zero na naman, back to normal. Nanganga, walang pagkain, walang trabaho. Ang tanong, meron pa bang ibibigay na ayuda ang gobyerno kung sakaling ibalik nila sa lockdown o maghigpit naman uli? Kawawa naman yung Pilipino. Kawawa naman tayo dahil magpapasko pa naman. Ano ba yan? Buti na lang to si Joshua, maraming naipon na mga bigas, delata at noodles. At least hindi magugutom pagdating man ng bagong taon. Pwede ng sardinas at noodles ang ihanda, Joshua? Pwede na kami ron. Tapos yung kanin, kung sakaling titipirin na lang at maging lamig, may matitira bahaw, pwedeng isangag. So, at least may fried rice ka na, parang Chow.P.A style, lalagyan mo lang naman, Joshua, ng yung gisantes, tsaka konting carrots, o di Chow.P.A na. At sabi pa ni Miss Deberly Imperial, stay safe din po kayo dyan. Proper hygiene, always. Abay, lagi naman kaming naliligo ni Joshua. Kung maligo nga si Joshua, 3 beses maghapon. Umaga, tanghali, gabi.
Yung kang mag-ano to ng alcohol, bukod siya naglalagay sa kamay, umiinom pa alcohol to si Joshua. O siguradong hindi tatablan to ng COVID variant na yan. Yung pong ating mga kababayan, ingat po. At sabi daw ni Miss Deborah Imperial, ban po uli dito. Kaya hindi na makauwi ng Pinas. Nako, yun ang sinasabi natin. Yung ating mga OFW, malabo pong makauwi ng Pinas dahil nga dyan sa panibago na naman variant na yan. Wala tayong magagawa, yan ay nakalagay na po sa propesiya, yan ay nasa hula na, no, ng ating Panginoon, na yan ay nakalagay na sa banal na kasulatan na darating yung mga yan. Kaya tayo po, wala tayong dapat gawin, magdasal, magsamba, magsimba, manalangin, para kahit paano pag dumating ang araw na yan, nakahanda po tayong lahat. At magandang hapon din kay Ma'am Delski Bernadas, buhat po sa North Caloocan. Ayan. Talagang wala tayong magagawa kundi mag-ingat. Naku, dahil pag tayo na tinamaan ng ganyan, wag naman sana, knock on wood. Knock on wood, dahil mahirap po. Katulad ng mga nakakaraan, yung COVID-19 na yan, abay marami pong nasawi, no? May mga frontliners, may mga negosyante, wala akong pinipili. Kaya dapat po mag-ingat. Dahil pag hindi po tayo nag-ingat, paktay si Juan de la Cruz, patay si Juana. Kaya yun lang po ang ating masasabi, lang may papayo. Kaya po sundin natin ang gobyerno, no? Yung mga face mask na yan. Pwede ka naman mag-face shield din kung gugustuhin mo. Kahit sabing niluwagan na, wag na mag-face shield, mag-face shield ka pa rin para sigurado. Ako nga, pagka lumalabas, bukod sa face mask at face shield, ginagawa ko, kahit di ako nakamotor, sinusuot ko na yung helmet ko. Sigurado walang papasok na virus yun, helmet yun . Kaya lahat na safety protocols, kinakailangan gawin po natin. Huwag yung tayong todo pasa como nagluwag. Katulad doon sa mga jeepney. Sumasakay po ako ng jeep, Diyos ko, wala na hong barrier. Wala rin face shield na ang mga pasahero. Yung iba nga, minsan may face mask ka, nakababa naman sa baba. Ay, nako. Pero nung kasagsagan noon, makita mo mga pulis, sine-checkpoint, ultimo mga PUJ. Sine-check kung naka-face shield at may barrier ang mga jeepney. Pero ngayon, after nun, wala na. Parang ningas kugol lang. After lang ng ilang linggo, hindi na nag-checkpoint yung mga pulis sa mga jeepney. Kung may naka-face shield na pasahero o wala. At bukod doon, yung barrier. Ngayon po, nagluwag nga, tinanggal na po ng mga jeepney driver yung barrier. Pero ang sabi, 70% lang ang pasaherong dapat isikay. Pero, ang nangyayari ay 100% na. May sabit pa nga . Ano gagawin natin? Siyempre, yung mga driver naman na yan, hindi mo masisisi. Bumabawi dahil malaki ang nawala sa kanila nung nakaraang pandemya, nung naghigpit noon at nag-lockdown. Halos yung ibang driver ay namamalmos po sa karsada. Tanong, may magbibigay ba? Lahat naman apektado. Sino magbibigay sa kanila? O kaya parang bumabawi sila ngayon. Nanonood sa atin si friendship natin, si Lorna Buhalog Ligon, na taga-barangay Bayan-Bayanan din dyan sa Malabon, na alam ko kapitbahay to ni Ma'am Riza sa Panta. Isang lugar sila dyan sa Celia 2. Okay, so yun mga kaibigan, pero bago tayo magpatuloy at itutunghay yung ating Talk to the People ng Pangulo Rodrigo Duterte, tanggapin muna natin ang pag-uulat ng ating kasamang si GAHZI Sarip. GAHZI, pasok. Millennial Online TV News Update. Nagsagawa ng ceremonial turnover ng mga bagong donate na motorsiklo ang Philippine National Police sa Iriga City noong ika-22 ng Nobyembre. Inalakay sa nasabing ceremony ang pagsuporta sa local government ng Iriga City upang higit na mas mapalawig ang kakayahan ng Iriga City Police Station at upang mas magampanan nila ang kanilang tungkulin sa kanilang lugar. Samantala, layunin umano ng isinagawang ceremony na mas kilalanin ang tungkulin ng iba't ibang sektor sa anti-criminality campaign ng PNP.
Ayon kay Police Regional Officer 5 Police Brigadier General Jonel Estomo, mahalaga umano ang tungkulin ng bawat isa sa pagkamit ng kaunlaran sa lalawigan, kung kaya't kailangan ng kooperasyon ng lahat sa pagkamit nito. GAHZI Zarip para sa Millennial Online TV, ang katropa mo sa pagbabalita. Millennial Online TV News Update. Salamat sa iyong pag-uulat, tagatid sa atin sa oras na alas 5 ng hapon. Alam nyo, nagkaroon pala doon ng pagbibigay, no, ng mga motorsiklo ba, Joshua? Motorsiklo doon sa Iriga City. Ha? Alam ko sa Bicol to, sa Region 5, no? Abay, mahusay po ang director doon, si Brigadier General Jonel Estomo. Aba, sabi ni Ma'am Lorna Buhalog Ligon, complete na naman daw ang araw niya. Abay, bakit? Siguro nakapagmerienda ka na, Ma'am Lorna. Abay, kami dito hindi pa nagmimerienda ni Joshua. Minom lang kami ng tubig bago kami nagprograma. Ayun, at congratulations po dyan sa Iriga City, sa pangunguna po ni Provincial Director Police Brigadier General Jonel Estomo. Okay mga kaibigan, alas 5:01 na po ng hapon, Philippine Standard Time. Bago tayo magpatuloy ay kinakailangan magpakilala muna si Joshua para alam nyo kung saan kayong himpilang nanonood at nakikinig at kung anong ang naghati dito sa programang Tropa. Magbabalik po kami. Pinaigting, pinalakas ang bagong news online TV ng bagong milenyo. Millennial Online TV, ang katropa mo sa pagbabalita. Mga katropa, ako ang inyong lingkod, Brian Anyosa. Samahan po ninyo ako sa panibago nating programa dito sa Millennial Online TV, ang Balitaktakan, kung saan pag-uusapan natin ang lahat ng mga balitang bumabandera sa isang buong linggo at mga impormasyong dapat ninyong malaman. Paano kami mapanood? I-type lang sa inyong mga Facebook at YouTube account ang Millennial Online TV. Ano pang hihintay mo, katropa? Like, subscribe, at share na! Mga katropa, ako po si Randel Villados, ang online naranista ng bagong milenyo ng Millennial Online TV, na nag-aanyaya sa inyo na makikanta, makisaya, at tumutok sa lahat ng programa ng Millennial Online TV. I-type lamang sa inyong Facebook at YouTube ang Millennial Online TV. Nood na mga katropa! Mga katropa, ako po si GAHZI Sarip, ang inyong tagapaghatid ng balita sa bagong milenyo, na nag-aanyaya sa inyo na tunghayan ang aking mga pag-uulat at tumutok sa lahat ng programa dito sa Millennial Online TV. I-type lamang sa inyong Facebook at YouTube ang Millennial Online TV. Nood na mga katropa! Mga katropa, ako po inyong lingkod, si Rosel Lopez, ang inyong katropa, ang inyong kabarangay ng bagong milenyo. Abangan po ang aking mga tatalakayin na mga kaganapan dito sa ating bansa. At syempre, abangan nyo rin ang gagawin nating pangungumusta sa panunungkulan ni Kapitan sa ating dalaw barangay. At syempre, ay tunghayan nyo po ang lahat ng programa ng Millennial Online TV. I-type lamang po sa inyong mga cellphone sa Facebook at YouTube, Millennial Online TV. Okay mga katropa? Pinaigting, pinalakas ang bagong news online TV ng bagong milenyo. Millennial Online TV, ang katropa mo sa pagbabalita. Nais mo bang guminhawa ang iyong pakiramdam?
Kung ikaw ay may sipon, ubo, lagnat at iba pang nararamdaman, lalo na ang sakit ng katawan, narito na ang Yasmag Magnesium Therapy Oil. Ang Yasmag Magnesium Therapy Oil ay nakatutulong na ibsan ang iyong nararamdaman sa pamamagitan ng pagpahid sa apektadong parte ng katawan, gaya ng noo, balikat, tuhod at kung anuman ang masakit na parte ng iyong katawan. Panoorin ang mga testimonials ng gumamit ng Yasmag. Yan po, ginagamit niya. Siya po ay isa sa aking mga testimony. Ako, si Destino Francisco, ay gumagamit ng Yasmag na siyang nakapagpalakad sa akin. Kaya kayo, mga kaibigan ko at kakilala, ay pinapayuhan kong gumamit ng product na ito. Isa sa ating testimony, ikukwento po niya sa inyo yung kanyang result nung siya ay 1 linggo nang nilalagnat at giniginaw ng hihina. Hi, ako po si Rina Liliantos, 29 years old, taga Sariaya, Quezon po. Nangyari po sa akin, itong mga nakaraang araw po ay hindi ko po maintindihan yung pakiramdam ko, gawa pong ang sakit po sobra ng likod ko, nilalagnat ako, tapos po ay hindi lang po 1 linggo ang nararamdaman ko. Simula po nung July 30 hanggang itong araw, hanggang nung mga nakaraang araw. Yun lang po, nawala lang po ng dahil sa magnesium. Paano ginawa mo? Ang ginawa lang po sa akin ay ipinahinaplas po sa akin likod kung saang parte ng katawan ang masakit. Tapos po ay hinilot lang po ako. At hanggang po pagpawisan ako sa pagkahilot na may magnesium. Ayun lang po, sunod-sunod po ang paglagay kung saan banda ang may masakit. At yun nga po, ilang araw lang sa paggamit yun ng magnesium, ako mismo, sarili ko, ramdam ko ang pagbabago sa aking katawan. Dahil po simula nga po nung July 30 hanggang itong itong mga nakaraang araw lang, hindi ako halos makatayo dahil sa sobrang sakit ng aking likod. Ako po si Leslie. First time ko po mag-try nitong Yasmag Magnesium Therapy. Ang una ko pong naramdaman ang bango niya ang bango niya lang hapin, nakaka-relax ng katawan, and then yung sakit na iniinda ko sa puso, yung sakit-sakit, wala naman ako sakit sa puso, pero yung mga kirot-kirot nawala niya, instant nawala, na tagal ko nang iniinda. And then hindi siya malagkit ipahid. Now, Talakayin, rebisahin, opinyon, halanggakin, aksyonan. Kasama si Rosel Lopez, ang inyong katropa, dito lang sa Millennial Online TV, ang katropa mo sa pagbabalita. Okay mga kaibigan, muli nagbabalik po tayo sa ating programang Tropa. Alas 5:08 na po ng hapon, Philippine Standard Time. Yun nga sinasabi natin kanina, no? Nako, napakahirap na naman tong ating tatahakin, tong ating kakaharapin na naman na bagong variant, no? Hindi ko rin alam kung paano. Yan po ay galing po doon sa mismo sa World Health Organization. Ewan natin kasi nung unang COVID-19 may lumalabas na case daw, meron daw connivance ang WHO at ang Department of Health, etc. whatsoever. So hindi naman natin alam yun, hindi natin alam kung hearsay lang siya o baka tinatakot lang tayo o baka naman merong ibig sabihin, hindi natin alam. Ngayon may bago na naman nga yung COVID variant na bago na naman na mas matindi raw, no? Ewan, hindi natin malaman. Dito rin natin malaman kung saan tayo lulugar. Paano na ang sambayan ng Pilipino, lalo na yung mga mahihirap, no? Na yun na nga lang ang hanap buhay, let's say na nagpapadyak, nangangalakal po para lang magkaroon ng pagkain.
pornada na naman. Bakit? Kasi hindi sila po pwedeng maggala-gala uli. Paano gagawin? Kaya, yun po, para ang hirap, no? Paano na ang magiging Pasko nila? Paano na ang magiging bagong taon nila? Paano? Saan sila kukuha kung sakaling matuloy yung paghihigpit? Ha? At ang balita ko ay parang wala ng pera gobyerno, no, para pa ipang-ayuda sa ating mga kababayan. O sa atin, ang Quezon City nga actually nag-request si Councilor Winnie Castelo, no, sa local government na maglabas ng pondong 1 billion pesos para doon na ayuda sa mga hindi nabigyan, dahil marami daw hindi nabigyan ng ayuda, yung Trans 1 tsaka Trans 2 ng SAP noon, no? At meron pang Bayanihan 1, 2, 3, alam ko. Wala akong nakakakupat, marami ang di pa nakakakuha sa Quezon City. Siguro kahit sa ibang lugar ganun din, no? Yung iba hindi na lang umibo, hindi na lang umalma, at walang magagawa, talagang ganun. Okay, sa mga kaibigan, alas 5:11, buti pa alamin natin sa Talk to the People ng Pangulo Rodrigo Duterte at pag-uulat na rin ng kanyang mga gabinete. Ano na ba ang lagay? Kumusta ba? Ano ba yung COVID variant na ito, na bago, na mas malakas daw? Alamin natin at baka mamaya may deklarasyon na kung paano paghihigpit, no? At bago yan, magandang hapon muna kay Kuya Danigo, no? Okay, Joshua, panoorin natin para malaman natin at ang ating mga taga-subaybay, kung ano na ang pinag-uusapan, ano ang lagay, at siyempre nakakaalam yan ay ating Pangulong Duterte at kanyang mga gabinete. Panoorin po natin. Ipakita ang tunay na estado ng ating bansa. Ilahad ang mga pinakabagong balita at pangyayari sa ating bayan. Ipaalam sa taong bayan ang katotohanan at ipaliwanag ang mga hakbang na ginagawa ng pamahalaan upang manatiling payapa at maiangat ang pamumuhay ng bawat Pilipino. Mula sa Pangulo ng Republika ng Pilipinas, Mayor Rodrigo Roa Duterte, ito ang Talk to the People. Good evening to all my kababayans. I hope you all continue to be safe and in good health together with your loved ones. I would like to begin our weekly talk to the people by sharing with you my recent activities. Early today, November 29, I called on the entire nation for solidarity as we started our National Vaccination Day, or Bayanihan Bakunahan, which will run until December 1, 2021. I'd like to, yung bakunahan sa bayan, isang lugar lang ang sabi nila magpunta ako. So, galing ako kanina kaya na-late, galing ako sa Antipolo. Paki-play nga yung bakunahan ng bayan.
prize nila. Mayor, ako naman ang taya. Ito. Ito rin. Thank you po. Thank you. Salamat, bakuna. Gulaman. Kita mo yan, first time na bakuna. Karamihan kasi may trabaho eh. We would like to ask, request Dr. Edsel Salvania. The topic would be Omicron variant, the clinical features. Sir, good evening, Mr. President. Good evening to the Cabinet and the rest of the IATF and our resource persons. Can I have my slides up, please? sir. Okay, so mayong gabi, Mr. President. We are here to talk about, as you said, it's another variant po. So this variant is called Omicron, and I would like to just quickly review yung ating clinical features ng variant na po ito. Next slide, please. So this is the newest, most mutated variant po, Mr. President. So it is possibly more transmissible than Delta, although hindi pa ito sigurado, but this is what WHO is watching out for po. And for now, there are no early indications that it is deadlier. So hindi po siya mas nakamamatay. There are no early indications that patients are getting sicker. In fact, the early findings are mukhang baka mas mild. Kung swertihin po tayo, Mr. President, baka mas mild dito, although we are still watching for additional data. The problem is this may be less susceptible to our vaccines in preventing infection, but it's not going to be zero po. Mababawasan lang if ever. And we still expect that the vaccines will continue to protect against severe disease. Sabi rin naman po ng manufacturers, kung mukhang mababa talaga yung efficacy, they can also tweak the vaccines po. Next slide, please. So ito po yung WHO initial announcement. This was November 26, but that they had detected this Omicron, which is B.1.529. Next slide, please. So as we had mentioned, it is the most mutated. It has almost twice the number of mutations as Delta, and 30 of these mutations are on the spike protein. Yung spike protein po is what the virus uses to attach to the cells of our body, and ito rin po yung main target ng ating vaccines. And so that is why there is a lot of concern na because nag-mutate yung spike protein, baka mag-decrease lang ng konti yung vaccine efficacy all the way to significant changes in that. And that's what everyone is watching very carefully po. So for now, all our antigen tests and most of our PCR tests will work naman. So we don't anticipate any problem with our testing. And as has been mentioned, Pfizer has also said that they can adjust the vaccines if needed, hindi pa naman sigurado, in as little as 100 days. So hindi naman po tayo completely helpless in this sense. Next slide, please. So ito po yung R0. This is a big question right now. Nobody knows ano yung R0 ng Omicron. For comparison po, the original Wuhan virus, ang R0 niya is 2.4 to 2.6, meaning one person
can it infect almost 3 people. Yung sa Europe, yung B1 is 3. Yung Alpha, which was the one from the UK, is 4 to 5. And yung Delta, yung pinakamataas na 5 to 8. So nobody knows po right now. It is an ongoing question, and there are indications that it may be a little more transmissible. There are also indications that it might not be as transmissible. So we are waiting for more word on this. Next slide, please. So ito lang po yung nakakabahala. If we look at the trajectory of the number of sequences na nakikita po nila sa Africa, the trajectory is faster than the other variants like Beta and Delta. Pero this is preliminary data kasi syempre nagko-contact trace yung mga tao eh. So naturally, pag nagko-contact trace, marami ka talagang mapipick up. This is what we say na if you're looking for something, you will find it. But this is part of the reason why WHO is very concerned about this, because if this is confirmed, then mabilis po talaga yung transmission and yung survival advantage nitong Omicron. Next slide, please. So, yung ginagawa po natin ngayon, they will all work pa rin. That's the good news. Yung ating face mask, yung ating face shield, yung physical distance. The treatment we anticipate will still work. Yung mga dexamethasone, tocilizumab. Ang baka maapektuhan lang po yung bagong treatment na tinatawag na monoclonal antibodies. Because if there is a change in the virus, baka hindi na siya ma-recognize ng monoclonal antibodies. So, yung ventilation po, parang nangyari po dun sa Delta. Pag nakakulog po talaga, mas madaling matransmit yung virus. So, we need to make sure that places are well ventilated, mababa yung carbon dioxide levels para hindi mag-transmit yung mga tao. Then, of course, yung ginagawa po natin today, vaccinate, vaccinate, vaccinate. This is something that will protect the Filipino people in the long run. And what we are doing now is we are enhancing our border control. As has been mentioned already, it's completely impossible to keep this out. Eventually, it will get in. But if we delay its entry, then we have more time to prepare, just like what we did with Delta, Mr. President. So right now, the recommendation was yesterday was to escalate all the green country protocols into yellow country protocols para mas enhanced po talaga yung monitoring natin ng mga people who are coming in. Next slide. So in summary po, marami pa pong questions tayo about Omicron, but it is always better to be safe than sorry. While we are waiting for these answers, it is best to ingatan po natin. As we know, nahirapan po tayo sa Delta, although our preparations naman was able to decrease the impact of Delta. And the fact that WHO designated this as a variant of concern very early, that is for the scientists very concerning. Kasi maaga pa lang sinabi na nila na variant of concern, that means they're really worried about it po, and it's better to take this seriously. And then if it turns out na hindi naman ganun ka-serious, then at least we protected everyone. Kasi it's better to err on the side of caution. As we said, the vaccines will still work. It's possible the potency will decrease, but there are solutions to this po. The testing and the treatment will remain the same. And while we are waiting for more data, it is prudent to protect our borders and further accelerate vaccination po. That's all, Mr. President. Salamat po. You practically answered all our questions about talagang mutant lang. So it would worry us if it is more easily to transmit, and itong potency ng bakuna will it work against this Omicron? Sana naman. Anybody in the panel would like to talk about the Omicron? Ako gusto kong patayin yan, kaya lang hindi ko malaman kung saan ko hanapin. Gusto kong barilin ng buang na yan. Mr. President, if I just may I be allowed to introduce the other members of the panel? We have Dr. Ano Ong Lim, a member of the DU30 Technical Advisory Group of Experts.
She's affiliated with the UP College of Medicine and the Philippine General Hospital. And then we also have Dr. Cynthia Saloma, who is the Executive Director of the Philippine Genome Center. And we also have Dr. Eva Cutionco de la Paz, also of the UP National Institutes of Health. And we have two on board via Zoom, Dr. Nina Gloriani. She's the head of the vaccine expert panel, and also Dr. Marisa Alejandria, equally a renowned and respected member of the Technical Advisory Group of Experts. So, sir, they're ready to further discuss if there are additional information with regard to this. Thank you, Mr. President. Secretary Goki, if you were to just ask a few words about Omicron, of what our distinguished guests know about the virus, you can call them in the order you want, kung gusto mong marinig sila. Yes, sir. Yes, sir. Ikaw na, you take over the floor and the discussions. Yes, sir. Thank you very much, Mr. President. And again, good afternoon to my fellow cabinet members. It is really quite an opportunity to assemble once again our untiring and selfless experts during this meeting. Indeed, very important. We have Dr. Ano Ong Lim, who might want to add or chime in the discussions if she has some additional information. Certainly will be most appreciated. And so it is true for the rest of those that we have invited. Hello. Good evening, Mr. President, and thank you, Secretary Duque, for the opportunity to share some inputs. Currently, what Dr. Salvania has mentioned is really the gap in the knowledge that we have about this new variant. But what really raises a lot of concern is the fact that WHO itself has designated it almost immediately as a VOC. And from what we've observed of the behavior of WHO in the past, they've been quite cautious. And so for them to designate it as a VOC right off the bat, it raised a lot of concern. So yung isa po sigurong pwede nating maging action coming from this will be to learn from the experience of Delta, where nung nakilala po yung Delta in India in May, inabot po ng halos 2 buwan bago siya nakapasok sa Pilipinas dahil po dun sa paghigpit natin sa border controls. So siguro isa pong pwedeng pag-aralan ulit ito para makabili po tayo ulit ng oras to be able to strengthen our health infrastructure, to be ready for the worst eventuality. Habang po pinapatakbo natin yung kampanya natin sa vaccination, which we think will be the ultimate protection para sa ating mga kababayan. Yun lang po. Maybe some perspectives from the National Institutes of Health, Dr. Eva Cutionco, followed by Dr. Cynthia Saloma of Philippine Genome Center in terms of what are the plans in terms of whole genome sequencing of this evolving variant, the Omicron. Ma'am, Dr. Eva, you have the floor. Thank you, Mr. President. Thank you po. Magandang gabi po, Mr. President, and thank you, Secretary Duque. Sa amin po, nagpapatupad po tayo, simula po, mag-iisang taon na po yung ating genomic biosurveillance. At nagpapasalamat po kami sa naging suporta po sa ating genome sequencing sapagkat yun lang po ang pamamagitan upang makita po natin kung ito po mga variants na ito ay nakapasok na sa ating bansa. So patuloy po natatanong po kami kung ito po ba ay na-detect na sa atin, yung Omicron. So far po sa mga sequencing results natin sa Philippine Genome Center, hindi pa po siya nadidetect. Subalit ang aming pong mga plano ngayon ay
imungkahi po, hikayatin po muli ang mga laboratorio upang mag-submit po ng mga samples, lalo na po galing sa ating mga returning overseas Filipino, Mr. President. So, very important pa rin po. Ang mensahe ko lang po talaga ay napaka-importante pong meron po tayong genomic biosurveillance in place in our country. Hindi po lahat ng bansa ay may ganitong kapasidad at ito po ay makakatulong sa atin sa pag-detect po nito mga variants. Yun lang po, Mr. President. Mr. President, with your permission, may we recognize Dr. Cynthia Saloma, the Executive Director of the Philippine Genome Center. Thank you, Mr. President. So, Mr. President, good evening po. Representing the Philippine Genome Center. So, kung maalala ninyo, Mr. President, last December 26, pumunta kami dito at doon po natin sinimulan yung ating genomic biosurveillance at mabuti naman po kasi the equipment as well as the people were in place and that was also the result. That was also the reason why we were able to detect the Alpha variant. Ngayon naman po, kailangan naman nating i-detect itong Omicron if ever it has entered the country. So far po, Mr. President, we have already done about 18,000 whole genome sequences and binalikan po natin yung ating database. Wala pa po tayo nakita ni isang Omicron. So going forward po, Mr. President, I think we need to backtrack samples from early November and then going forward, all other samples coming in to the Philippines, yung mga positives nating mga samples sa airport as well as at different places of the Philippines kung mapaipadala sa amin at we can do more intense sequencing. At dahil naman po sa tulong ng DBM at DOH, we were able to expand our genomic biosurveillance capability and probably, Mr. President, by next month, we will be ready to do sequencing in Visayas and Mindanao po. Meron po tayong from the virtual participation, si Dr. Nina Gloriani, who heads the vaccine expert panel, and to be followed by Dr. Isa Alejandria, also of the technical advisory group of experts. Ma'am, you have the floor, Dr. Nina Gloriani. Thank you, Mr. President. Magandang gabi po, Mr. President, and thank you, Secretary Duque. Magandang gabi po sa lahat. Habang po ginagawa natin yung mga border controls, ito pong biosurveillance, siguro po magandang, not that mananakot tayo, but we could use this as an opportunity to ramp up our immunization coverage. So kasi ang mga datos po naman showed na pag nakakompleto ng dalawa at nakapag-booster lalo yung mga vulnerable po, ay maganda naman ang response ng mga bakuna na yan doon sa variants. So ramping up the immunization coverage will help us in this threat again. So, yun lamang po. Maraming pong salamat. Salamat, ma'am. Yes, Mr. President, thank you. Dr. Nina Gloriani, the last to manifest. You have the floor, ma'am. Good evening po, Mr. President. Thank you, Secretary Duque. And good evening po sa lahat. Apologies lang po, I'm on the road. I concur with my colleagues, Dr. Edsel, Dr. Anna, and our genomic colleagues in the Philippine Genome Center, Dr. Nina. Yeah, while we still don't know much about this variant, it gives us lead time really to prepare and learn from our lessons from the Delta variant. Okay, so I agree that we need to be hyper vigilant this time, since has been already declared as a variant of concern. And again, I think that's also preemptive, knowing that there's a surge now going on in Europe. So for us, that's enough leave time to really increase our capacity, again, review our capacity, strengthen our health system. Hope in the event that it will come into the country, and hopefully not. So we really need to be strict in enforcing our border controls, our protocols. So we need to review them again. And of course, strict enforcement of our
minimum public health standards plus the push for the vaccination. Yun lang po, Mr. President. Thank you, ma'am. The lady. Yes, Mr. President. No, I've been listening to all the discussions, and as agreed, we were supposed to restart tourism December 1, but then we heeded the advice of the doctors, and we decided to temporarily suspend it first to see how this goes. Okay. Sorry ha, akala ko doktora ka, hindi kita nakilala. Thank you, Mr. President. So we go back now to Secretary Duque. Do you have an additional Yes, sir. caveats for us to observe? Aside from the basics which are there, nakalantad na, whatever we can gather here, we will collate it sa yung task force. Then maybe we can have another advisory. As for example, would it be good for us to reinstate the mask? Ang una kong tanong sa inyong mga doktor actually is, yung diretsahan na lang, is there a possibility that the Omicron will visit the Philippines? Yes, sir. It is a matter. It's not a matter of if. Okay, it's a matter of when. Yeah. So talagang yan po, papasok yan just as we have experienced with Alpha, Beta, Delta, among the more compelling variants of concern, Mr. President. So, kinakailangan talaga paigtingin po natin ang ating pong PDITR strategy. I think there are three major interventions that we need to emphasize to our people. Number one is the enforcement of the compliance to the minimum public health standard. So, yung sinasabi niyo po, sir, mask. At now, ako, ang talagang face shield ay under the 3C's context. In the closed spaces, mag-face shield. In crowded areas. In close contact settings, just like in the transport sector, where people, as we have increased the carrying capacities of our public utility vehicles, I think now, with the threat of this Omicron variant, it will be an added layer of protection that will really be good for the public. And then secondly, Mr. President, the maintain the trajectory of our vaccination rate. We need to, as we have successfully launched the 3-day vaccination, massive vaccination rollout under your directive, Mr. President. We need to really widen and increase the vaccination coverage to reach population protection. Of course, the first milestone by the end of December 31st, we hope to be able to completely jab 54 million Filipinos. And then by February of 2022, we should be able to realistically achieve a 77 million Filipinos to be completely inoculated. So, yun po. And lastly, Mr. President, it is important that we continue to strengthen and prepare the health system's capacity for the worst case scenario. In case there's going to be a sustained high community transmission on account of this possible Omicron variant entering our country, it is best that while we have low cases now, in fact today we only have 665 cases, buong Pilipinas po yan, sir. And NCR only has about 165 cases. So this is really a welcome development, Mr. President. But let's take advantage of our low number of cases
and prepare the health system's capacity, again, for the worst case scenario. So yun pong tatlo, sir. Maraming salamat po. Alam mo, actually, it's a mutant. The response is almost the same. Hugas, mask, iwas din itong mask sa itong shield. As a layman, I would just say that an added cover would be an added protection. Maski nagaano ka, even how minimal it would be, for as long as it would complete the, at least what we know now, how to prevent. I would suggest to the task force to make a statement to whether or not really to, pag magdating itong Omicron na to, since we have a dearth of data dito sa in the meantime, prudence would just dictate that maybe we'll be strict again at kayo ang task force. You have to sort it out whether we have to reimpose the shield. Kasi nakadagdag talaga. Lahat nga, ikaw po, meron ka. Almost all the cabinet. Ako lang ang, hindi kasi ako plastic, ma'am. Hindi, actually, mahilig po ako magtanggal ng but do not mind me. I am ruled by destiny. Pag panahon ko na, panahon. Yes, sir. Good evening po, Mr. President. Hindi naman po natin talaga totally na-discard yung face shield. In-integrate lang po natin doon sa alert level system na alert level 1 to 3 ay voluntary po. Alert level 4, may discretion ang LGU to impose. Alert level 5, talaga mandatory. So, with the policy na naging voluntary siya, at alert level 2 po, yung buong Pilipinas except isang probinsya lang na nasa alert level 3, yung Apayo po. Pero nakita po natin na buwaba din naman yung number. But of course, pag pumasok po yung Omicron at tumaas yung alert level, i-impose po ulit natin. Para pong sa layman's term, yung face po parang payong. Pag malakas ang ulan, nagpapayong po tayo. Pero pag wala ng ulan, pwedeng itabi lang muna yung payong. Pero pag uulan o kaya nakita natin na maulap, dadala po ng payong. So, andun pa rin po siya sa ating policy. But of course, sir, it will change kung may makapasok na Omicron. Now, we have instituted border controls, but our border in the south is porous. Yun ang dapat bantayan po. Kasi kung mayroong mga pumasok na mga Filipino Muslims from Sabah, from Malaysia or Indonesia, at hindi po dumaan sa port o seaport airport, ayun po yung talagang kailangan mapantayan. And through the PNP, Armed Forces, Coast Guard, maglalabas po kami ng mas maigpit na mga direktiba para sigurado mapantayan yung mga porous borders natin. Yun po. With the permission of the President. Yes, Secretary Tugari. Thank you, sir. This is just a gentle observation. Doon sa mga usap-usapan at presentasyon na ginawa kanina, maliwanag kong sinabing it will just be a matter of time na papasok yung Omicron. It is an issue of when. At nabanggit din ho sa presentasyon kanina na para makontrol at maibsan yung tinatawag na pagpasok ng Omicron, kailangan tignan ho natin yung mga pag-observe ng basic health protocol. Sinabi ho, gumamit ng mask,
gumamit ng face shield, mag-maintain ng social standing. Of late, ang nangyari ho, nagkaroon ho tayo ng polisiya at protocol na kung saan sinabi natin maging optional yung face shield. Sinabi rin ho natin na luwagan yung physical distancing. Na kung saan yung kagawaran ng transportasyon, dahil sa guidance na to, in-increase ho namin from 50% ang capacity to 70%. At may plano ho kaming increase pa yan, baka maabot hanggang Pasko. Depende sa approval ng IATF, maabot ng 100%. Para nang sa ganon, makatulong yung kagawaran sa pag-angat ng tinatawag na ekonomiya dito sa bansa. Ang gentle observation ko ho, kagaya na napag-usapan, kung re-repasuhin natin, paano hindi lang kontrolin yung Omicron pag pumasok na. Ang mahalaga, kontrolin natin na huwag pumasok o bawasan yung oportunidad na pumasok. If this is the mandated mission and the objective, my gentle observation is, meron ho bang mga suggestion yung ating mga expert regarding the face shield? Pangalawa ho, I'll be more interested in transportation. Meron ho ba kayong suggestion na masasabi sa amin na dapat bang ituloy namin yung pag-angat to 70% at habulin yung 100% pag Disyembre? Gusto nyo bang i-minor at i-cambio namin ito? Yung tinatawag na border patrol na kung saan meron din hong gawain at palatuntunan ang kagawaran ng transportasyon. Gaano ho kalalim ang aming gagawin dito sa border patrol? Mahalaga hong malaman namin ito kasi makiki-coordinate kami sa mga local government. Mahalagang malaman namin ito pagkat nabanggit ho yung Philippine Coast Guard kanina na kung saan magkakaroon kami ng guidance. Yun lang po, it is a gentle observation. Perhaps if this is not the forum wherewith to discuss the details of those, kailangan puntuhan kaagad sa IATF. Ang ibig kong sabihin, itutuloy-tuloy ko ba yung pagpunta sa 70% at taasan at kaganapin to ng 100% bago magtapos ang Disyembre? Pangalawa, doon sa physical standing, kailangan ko bang gawing optional pa rin ang paggamit nitong face shield? Mahalaga hong malaman namin kaganito kasi gagawa kami ng growing and revolving polisiya o protocol. Doon sa border patrol, yung iba ho yung regulasyon ng mga resyon, ng mga probinsya, ng mga borders sa international. Hanggang saan ho kami dapat sumilip? Hanggang saan ho dapat kami magbigay ng atensyon? Yun lang po, gentle observation. This is not the forum to discuss it. Perhaps it is imperative that we discuss this at the soonest possible time at the IATF. Why? Because of the statement that Omicron is sure to come. It is just a matter of when. Hindi ho ako nagsabi niyan, yung mga expert ang nagsabi niyan. Ang sabi ko ng mga expert, gamitin yung basic protocol ulit. Alin ho yun? Yung mask, yung washing of hands, yung face shield. Hanggang saan ho ako babagtas sa tinatawag na physical distancing? Lalo't higit. Itinaas na ho namin from 50 to 70%. Mag-stop na ho ba ako doon? O ibabalik ko sa 50 or a lower rank? May target ho kami na bago magtapos ang Disyembre, magkaroon kami kung maaari, kung papayagan ng IATF, yung 100%. Yun lang po, Mr. President. Salamat po. Thank you. Secretary Duque. Mr. President, we take note of the issues and questions of Secretary Artugade, and rest assured that we will include this among the agenda items for deliberation and decision by the IATF come Thursday, Mr. President. And then we'll give feedback to you, Mr. President. Yes, Mr. President. Secretary Dizon. Mr. President, very quickly, I think what our experts said is very important, and in the context of what we tell our people in the coming days, given the
urgency of this new variant. And I think it's related to what we started today and initiated by Secretary Galvez and Secretary Duque, which is the how do we use this situation to really push our people to get vaccinated? Because I think among the interventions, it is really vaccination that will really help us mitigate the effects of this new variant. No? Mukhang fake news lang po yung mga sinasabi sa media na it is totally resistant. No? This variant is totally the vaccines do not have any effect on this. I think that is fake news, Dr. Edsel. No? So there is still significant effect of the vaccines that we have now on this variant. So I think, Mr. President, in the coming days, hindi ko alam kung dapat takutin natin ang mga kababayan natin na seryoso ito para po yung mga iba pang mga matitigas ang ulo sa mga kababayan natin na ayaw magpabakuna, talagang magpabakuna na. Because I think ultimately, ito po yung magiging panglaban talaga natin sa variant na ito, Mr. President. Thank you po. Marami pa. There are still a lot of people resisting the bakuna. Nakita natin kanina, middle class. Hindi naman talaga yung C pati D. Lower C pati D. Ang mga taong nakaupo. Sabi ko, bakit ngayon lang kayo nagbabakuna? May sa bagay yung iba sa trabaho. Kaya pag wala kang bakuna at magpabakuna ka, now is the time to do it because it's a day dedicated to vaccine. So, itong private pati public offices, pagka magpabakuna yung trabahante ninyo, allow them to go out and have the vaccine. Yung walang lukuhan. Magbigay lang the place where he or she would get the vaccine and that's about it. There should be, kasi alam mo yung mga tao, Sabado, pamilya, at about the only time that they have really the extra space to bahay, linggo, lalo linggo, simba, wala nang, kaya yung, tsaka walang masyado magtrabaho. We make actually the vaccine stations open kung maaari Monday to Sunday, even if it would mean a lesser crowd. Ang importante kasi dito mabakuna because isang hawa ito, hawa lahat. Itong mga tao na ayaw talaga magpabakuna because of whatever, religious or I mean no offense. Pero yung ayaw magpabakuna, madali lang man yan. Mamili ka. Matagal kang mabuhay o gusto mo nang mamatay. Diyan sa dalawa na, pag kumapit yung COVID na yan, hindi pa natin alam itong Omicron, patay na. Mamili kayo. Early demise or live longer. Kasi pag nahawa ka talaga, there's nothing you can do. Kung sa ospital na lalo napasukan ng tubo yung mukha mo. Alam mo bakit? Marami akong kaibigan na namatay na. At no other time in my life have I lost so many friends and people I know. Talagang ngayon lang. Kaya inabutan ko itong panahon ko, crisis. Ngayon, itong mga tao na ayaw magpabakuna, if the task force would decide to make it mandatory, mamili kayo. Talagang
Because it's not a question. Itong human rights, let me explain. Kagaya ng itong isang opisina tayo dito. If there's one or two, ayaw magpabakuna. And they are already in the, nakuha na nila at humihinog na yung virus. Ihawa mo lahat. So it's unfair. It's actually to protect public health. The ministerial functions of government are government can issue measures that will protect public health, public safety, public order. It's in the police state. Nakaano sa category police state. So in some countries mandatory na dito maingay ang human rights. So ang una nating targetin, puntahan natin sa opisina. Ako, kung may malaman ako na director o ano, magdala ako ng doktor, itusok, turo ko yung needle sa ulo mo, hindi sa kamay. Really, I'm not joking, but you know, as a worker of government, also charged in the overall operation of the government, I may agree with the task force if they decide to make it mandatory. It's for public health. No, kung ayaw mo, huwag kang lumabas. Oo namang problema na ayaw ka magpabakuna. Huwag kang lumabas ng bahay. Kasi pag nahawa ka, diretso hawa uli. Now, there is no guarantee that you will not get contaminated again. That has been said several times, impressed upon us by the medical experts na mahawa ka uli. So, ang ganon, lalo na baski na sa'yo yung bakunado yung pamilya mo, kung tarantado ka talaga, dalhin mo uli, still, you put in jeopardy the entire family or entire office. No, under the police power of the state, I can compel you. It's a human rights na nandoon man talaga sa kabila. Alam mo itong human rights, nandoon nyo talaga sila sa kabila. Baski na sa Pasig, doon yan sila. They're always on the other side of any argument or issue. Just to be heard. Just to be heard. Wala mang iba. Pero tayo dito lahat, we all believe in the bakuna. I know of undersecretary. Kalimutan ko, nandoon sa notes ko. Ay, baka puntahan na lang kita sa opisina, ma'am. At ako na ang maghawak sa iyo. Kung hindi, talian kita sa silya mo para matusukan ka. Dalawa, bala, 3 tusok. Isabay mo na yung booster. Para wala na problema. So, aside from the guest who gave us at least a substantial and meaningful picture of what's ahead of us. Sinasabi sa atin, ahead of us is that whether we like it or not, itong Omicron na to, dadating talaga. So,
Pasalamat kami kay Dr. Marisa Arindrea at Nina Gloriani. Of the national officials of the cabinet members are here. Secretary Doki, Secretary Galvez, Secretary Lorenzana, and Secretary Anyong. These are the guys who are running the show dito sa COVID. Ito yung doing the legwork actually. Secretary Dison, Carlo Nograres, Secretary, I'd like to introduce to you, bago natin Secretary, DPWH, si Roger Mercado. He used to be a congressman. He was a congressman. But he opted to join he resigned as a congressman, opted to join the cabinet. Ikilala ko naman ito. Taga Leyte ito, yung lugar where I was born. Ito. Ngayon, the question is, if this Omicron really deadlier than the rest, and whether or not we have to invoke the powers, the police powers of the state to compel obedience. Takutin mo talaga. There is no law. Ang bagong secretary ng DPWH, would you want to talk? You also have situations like this. Yung mga empleyado ayaw. Thank you very much, Mr. President. Good afternoon to everybody. In our department, Mr. President, I think it's too minimal. I think there's only 1% that does not want to be vaccinated. Most want to be vaccinated. And if I may comment, Mr. President, go ahead. I think this is now the proper time that we should ask our people to be vaccinated, because we have already gone a long time and we have achieved already a degree of success. And there is now a threat of this Omicron. I think I am with you that the greatest law of the land is the welfare of the people. And I believe this is the proper time to tell our people that we have to be vaccinated. If they do not want, then they should not get out of the house, because our people will be endangered. That's all, Mr. President. In our setup, it is the rule, the golden rule in a democracy is actually the greatest good for the greatest number. Kaya magboto kayo, ang 51 magboto in favor, ang 49 hindi. Even marami yung 49, but the majority of one would make the difference. It is the greatest good for the most number. It wouldn't include you. Ayaw. We're trying to, we are in a crisis actually. We have been at it sa itong COVID. So, when the time comes na mandito itong mga magdating itong animal na to, Omicron, sana, I hope and I pray na hindi ito kasing lakas ng D. And the vaccines that are already given to the citizens would be as good as any other
itong germs na dumadating. Let me continue with the Carlo, si Vince Dizon, si Senator Go. Senator Go is the chairperson sa Committee on Health and Demography. Siya yan. So if you want anything that we question a law or whatever you propose, si Senator Go ang may vast powers ang health niyan Talagang may say siya in the operation of government. Mabigat itong niya, itong narratives nila sa Congress. Sekretarya niyo. Go ahead. Yes, sir. I would really suggest, sir, that let us be very hard or strict on pressuring people to take the vaccination. I think sa ibang countries po, sir, parang tayo nga ang isa sa pinakalinya. If you compare with other countries like European, talagang tinanggalan na po nila ng privileges yung mga unvaccinated. Hindi po naman natin ima-mandatory, but at least we'll make it harder for them to live while there is pandemic. Because that's the cause of mutation, sir, kung hindi ma-achieve yung herd immunity. We have already LGUs who are announcing, declaring mandatory. And actually, we are encouraging them. Number one is Mayor Chavit Singson. Nag-announce na po siya na sa bayan niya, hindi na welcome ang unvaccinated. At yung mga unvaccinated, hindi pwedeng pumunta ng bayan at dyan lang sa bahay. Well, unless kung meron siyang RT-PCR na negative. Well, the vaccines are free and they can go to any vaccination site. And that is for their own good. Pagka magkasakit po yung tao ng COVID, hindi niya pinipili mayaman o mahirap, pero 2 million po yan kapag critical or severe. Yan po ang billing niya. Kung indigenous yan, government pa rin po yung magbabayad yan. At kung mamatay yan, pati cremation yan sa DSWD po kukunin. Kung siya ay vaccinated, protected na siya. And productive citizen pa. So while we cannot really impose mandatory because we don't have laws, national law, but at least, sir, through the Section 16 of the Local Government Code, a local chief executive can issue executive order or ordinances that will protect its constituents. And that issuance is considered legal unless stopped by the court. So, habang may pandemic po, I think, yun pong sa mga labor, talaga pong dinesign natin yung policy na yan para talaga mapilitan po mag-vaccination yung mga laborers. Kung sasagutin po natin yung kanilang RT-PCR, parang wala rin pong effect yung ating policy. Parang tawag natin doon, parang namihasa lang po sila. So let them feel the pressure, the hardship, the difficulty, and then they will be willing to be vaccinated. So I think, sir, that's the only way we can address hesitancy. Many of these hesitant people are actually based on fake news lang, sir. Sa dami ng mga article, ng mga reading materials na hindi naman, sir, totoo. But I think kung pera na yung pinag-uusapan, kung hindi na makapagtrabaho, talagang embrace po nila yung vaccination. And then later on, they will realize that it's really for their own good and welfare. Ilan po. Thank you. It's a good comment. Itong overzealousness ng itong mga congressman. You know, they want everything done by legislation, by law. Tapos, they are criticizing the executive department tayo of issuing rules and regulations. Alam mo, when you discuss the ministerial functions of government,
andyan yung lawmaking body. But the president, in the absence of a law, and there is really a pressing need for presidential intervention, the president can issue rules and regulations. In the meantime, na walang batat, I can issue rules and regulations to guide the departments under me, the secretary, na ito ang gawain ninyo, because in the meantime, I said they are maybe trying to craft a law. Kung hindi ako maka-issue ng rules during times of crisis, you castrate the president. Kaya ako nagsasabi sa kanila, let us be clear on this. Some of us are lawyers, pareho man tayo, but yung interpretation ninyo does not really fit into what I have learned in school, sa law school. Itong presidente, every time that there's a problem, sabihin nila, oh, you cannot do that, or there is no law. So if there is no law and there is a crisis, what would you do? O, makatulong kayo. But tapos mag-craft kayo ng law, magdaldal pa kayo ng isang buwan. Ay, kalukuhan. That's why ako hindi ako maniwala. You better go back to school, law school, or let's have a debate if you want in public. Para malaman natin, what is not the purpose of the president? Just sit down and do nothing because there is no law. So what are you there for? Kinakastrate mo pag every time maghingi ka ng law. Lalo na yung iba yung hindi abogado magsalita ng mga trying to be relevant. So kung anong mapapasok dyan, sali they gang up on a certain issue. Kaya ako pag ginawa ko, gawin ko, wala akong pakialam sa inyo. That's why we have this now a law in yung memorandum ko prohibiting cabinet members from testifying without my consent. Kasi puuin lang kayo dyan, gaya ni Secretary Duque, pati si Secretary Galvez. Tawagin nila doon, isomon, outside of respect departmental courtesy. Mag-advise you advise to testify in the morning of 9. Out of courtesy sa mga umiinit ng ulo ko. Amura ko talaga ito. Tell them the time and give them the space. Kaya paupuin mo ng 13 hours. Ako ang sekretary, putang ina. Bahala, titindigan ko kayo. Contempt. Kalukuhan. You are injecting. Wala akong pakialam doon sa ibang transaksyon na. I said you can do what you want. Wala pa naman hanggang ngayon. Because they trying to, ito si Gordon, kasi nga siya may kinuha siya ng pera nung was it 86 million? Ngayon, may audited siya. Then, in audit, pagka, tawag nito? Disallowance. If you receive a disallowance, ibig sabihin, the liability is personal. Ito si Gordon, anong ginawa ng pera? 86 million. Tapos, dinimanda siya sa COA. So, yung pagkasanay disallowance, that is the term, that is the courteous
term of, in criminal law, it's malversation. So when you are given the disallowance and you don't pay, do not return the money, you fight it out. Pagdating sa Supreme Court, talo siya. So the decision has become final and executory 6 years ago. 4 years? Hanggang hindi pa niya nabayaran. Gurdo na to. Tapos kung magdaldal, kala mo lahat ng... Yan ang mahirap sa mga... Live ba ito? Ipa-live mo kasi para marinig ng... mas magpakamarunong pa. Eh kung si Tugade ka, kasi yun ang valedictorian namin sa law school. Okay pa. Kaya patakuhin ko sana ang senador para lecture on the finer points of law. Yung legal counsel nila dyan, bugok. Okay, so yun mga kaibigan, oras sa udyat, alas 6:17 po ng gabi, Philippine Standard Time. At napanood nyo, at tayo na sinabi, talaga namang yung Omicron ba yun, yung sinasabing virus. So, at naghihintay din si Secretary Tugade na kung ano man ang pag-uutos ng Pangulo para sa mga health protocols at ganyan sa IATF ay gagawin nila. So, yun nga. So, well, hintayin natin kung ano magiging desisyon at ano ang ibibigay ulit na protocols dahil sinasabi nga, maghihigpit. Kaya talagang dapat ingat. Wala tayong magagawa. Okay? At tayo, magandang gabi na kay Kuyang Arnel de los Reyes po ng Department of Environment and Natural Resources sa Motorpol. Ayan, good evening siyo, Bro Arnel. At si Bimbo Soteco, yung ating katropa, na taga Land Transportation Office na nasa NCR. Abay, magandang gabi sa iyo, Boss Bimbo. At hope to see you back again sa Caloocan. Ayun, hinihintay ko pagbabalik mo. At siyempre doon sa kaibigan natin si Police Senior Master Sergeant Randy Reyes ng Hagonoy PNP na siya pong Chief ng Police Community Relation. At at the same time, ay isa pong businessman, At yung pong mga taga-Hagonoy, kailangan nyo ng ulam, pampulutan, abay order lang po kayo kay Chief Randy. Kung ano order nyo, abay kaya lutuin po dahil meron po siyang chef na import. Kaso nga lang, wala pang pinadadala rito patikim. Pwede namang ipag-grab di ba, Joshua? Pwede namang ipag-grab, Boss Randy. At yun mga kaibigan, at nako, ewan natin kung ano magiging desisyon ni Pangulong Rodrigo Duterte sa paghihigpit muli, dahil dito sa bagong COVID variant na ito, nakakapangilabot, nakakainis na nakakapangilabot dahil apektado na naman ang sambayan ng Pilipino, at hindi lang sambayan ng Pilipino, ultimo yung mga may negosyo, may trabaho, ay nako, paktay na naman. Sana kapag magkakaganon or either ila-lockdown, sana ay kumpleto po ng mga ayuda at sana lahat mabibigyan. Hindi yung merong hindi nabigyan, etc. At yung presyong dapat ibigay, dapat yung talaga ibibigay. Ang nangyayari, yun ang sinabi ng Pangulo, pero pag distribution na, abay hindi na ho nasusunod. May sinasabing keso ganito, keso ganyan. Sana ang totoo lang, pagka nag-lockdown o kahit yung nakarang taon, talagang ang tumatakbo lang, ang gumagana ay government. Government offices. So sila may sweldo, kumikita, paano po yung mga
Paano yung mga maliliit na manggagawa? Paano? Saan kukuha? No? Gustuhin man bumili, wala naman pambili. Gustuhin kumain, wala rin kakainin. Kaya mahirap po. Kaya dapat dasal, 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 although nasa propesiya na po yan, yung mga nangyayari sa atin sa mundo, katulad ng mga digmaan, tulad ng mga lindol, pagbaha, tagutom, yan po yung nasa hula po lahat. No? Talagang yan po tinadhana na. Kaya sa tayo, wala tayong dapat gawin, kundi siyempre magdasal, manalangin, at sana huwag munang ipahintulot ng nasa taas na tapusin na, no? Ang sanlibutan ito. Okay mga kaibigan, alas 6:21 po at syempre yung mga taga Malabon, abay yung mga kapatid natin sa Malabon dyan na yung pong may mga namayapa do sa sementeryo, do sa Tugatog Cemetery, ay tignan nyo po ngayon ang gagawing rehabilitasyon, no, ng Tugatog Cemetery para malaman nyo kung gaano kaganda at talagang dekalidad na ang magiging Tugatog Cemetery. Panoorin po natin. Maayos, malinis at mapayapang himlayan para sa minamahal nating pumanaw. Yan ang hangad ng pamahalang lungsod ng Malabon sa nag-iisang pampublikong sementeryo sa lungsod, ang Tugatog Public Cemetery. Sa kasalukuyan, puno at wala nang mapag-ibingan dito. Patong-patong na ang mga nicho, may buntod sa mga pasilyo at pagsubok din ang pagpapanatili ng kaayusan at kalinisan sa loob ng sementeryo. Upang matugunan ang kakulangan sa disenteng libingan at ang hamong dala ng pandemya, ang Tugatog Public Cemetery ay sasailalim sa redevelopment o pagsasaayos. Ang pamahalaang lungsod ng Malabon sa tulong ng mga eksperto ay gagamit ng siyentipikong pamamaraan sa pagsasagawa ng redevelopment, kaya walang dapat na alalahanin ang mga kaanak ng mga nahimlay sa pampublikong sementeryo. Mag-aalay ng panalangin ang pamahalaang lungsod para sa lahat ng nakalibing sa sementeryo bago mag-umpisa ang exhumation. Ang mga nicho na bubuksan ay sasailalim sa disinfection bago ilabas ang mga kabaong o buto. Lahat ng magsasagawa nito ay may angkop na kasuotan at mga kagamitan upang matiyak ang kaligtasan ng kanilang kalusugan at ng kanilang paligid. Ang bawat labi ay isa-isang ililipat na may kaukulang identification tag na maglalaman ng pangalan ng pumanaw, petsa ng kapanganakan at pagpanaw nito, block at niche number, bago ilagay sa nakaselyong lagayan upang masigurong tama ang pagkakakilanlan ng mga labi. Magpapatupad ng proper labeling, tagging, at documentation sa bawat labi. Gagamit ang mga maglilipat ng mga labi ng color-coded na lagayan, depende sa kondisyon ng mga labi, upang madaling makilala ang mga sasailalim at hindi sasailalim sa cremation. Green ang lagayan ng bawat buto na sasailalim sa cremation, habang yellow naman ang gagamiting lagayan ng mga labi na hindi sasailalim sa cremation. Para naman sa mga 3 taon pababa pa lamang na nakalibing o fresh bodies, hindi mo na ito tatanggalin sa loob ng kanilang kabaong. Ililipat lamang ito sa pansamantalang pwesto sa loob din ng sementeryo. Matapos na maitala sa database ang lahat ng labi na mai-exhume at madala sa pansamantalang paglalagakan nito sa loob din ng sementeryo, muli itong sasailalim sa disinfection gamit ang ultraviolet light sa loob ng 30 minuto upang maiwasan ang pagkalat ng bakterya. Ipapaalam ng pamahalaang lungsod sa authorized representative ang schedule at lokasyon kung saan isasagawa ang cremation ng mga labi. Ang detalye ng bawat labi na dadalhin sa cremation area ay itatala upang matiyak na tama ang pagkakakilanlan bago ito ilagay sa kani-kanilang urn.
lahat ng labi ay muling dadalhin sa selyadong container van na magsisilbing pansamantalang paglalagakan ng mga ito sa loob ng sementeryo habang isinasagawa ang redevelopment. Ito ay upang matiyak na hindi mauulanan o madudumihan ang bawat labi na nailalagay dito. Kapag tapos na ang redevelopment, ilalagay sa columbarium ang bawat abo na nakalagay sa urn, sa ossuary ang bawat buto, at sa sepulchre ang bawat fresh bodies. Makakaasa ang lahat na gagawin ang proseso ng may respeto sa mga labi na nakalibing sa T.R.O.P.A Public Cemetery. Ang redevelopment ng T.R.O.P Public Cemetery ay naglalayong gawing mas maaliwalas ang kapaligiran ng sementeryo upang mas maging sagrado ang pag-alaala ng mga bibisita sa kanilang mga pumanaw na mahal sa buhay. Maliban sa itatayong columbarium, sepulchre at ossuary, magkakaroon na rin ng crematorium, open chapel at park sa loob ng pampublikong sementeryo na pwedeng maging pasyalan ng mga residente. Huwag basta-basta maniniwala sa fake news na kumakalat at naglalayong manakot o manlito. Ang lahat ng opisyal na anunsyo at paalala mula sa pamahalaang lungsod ay manggagaling lamang sa 100% Pusong Malabon Facebook page. Para sa mga katanungan, makipag-ugnayan lamang sa T.R.O.P Public Cemetery Help Desk at sa Malabon City Legal Department. Ayun, so yun mga kaibigan, nakita nyo, ang ganda, no? Talaga naman, yun ang dekalidad, parang Loyola, parang Loyola na ang gagawin. Kaya yung mga kababayan natin, abangan nyo po yun. Kung ako merong nakahimlay doon, di ko na aalisin. Yung iba kasi tinanggal Ako hindi na, diretso ko na rin, doon pa rin. At magandang gabi rin kay Estel Pumaman. Sino ba itong Estel Pumaman? Mukhang bago na naman to. Sino to? Okay? At yun siguro kung mga kaibigan, at siguro pansamantala, bukas na natin itong hayong iba, no? Kasi bukas medyo yung mga plantito-plantita ay mag-aagrinihan tayo bukas, no? Muli po, pansamantala ako'y magpapaalam muna at sa ngalan po ni Joshua Baltaw, ako po yung naging kasama, kakwentuhan ka-jamming ka-tropa, kabarangay dito po sa programang Tropa, Rosel Lopez. Magandang gabi Pilipinas at mapayapang magdamag. Hanap mo ba ay Unwind Ventures? Tara nang mamangha sa mga tanawin. Ano man ang iyong travel goals? Dadalhin namin kayo Unwind Ventures at saya. Dito lang sa Wow Biyahe. Kaya wow, di ba? Abangan dito lang sa Millennial Online TV. Ikaw ba'y nag-iisa? Nalulungkot? Dahil iniwan at ipinagpalit? Niloko ng iyong minamahal? Kung ngayon, i-type sa inyong mga cellphone, Facebook o YouTube man ang Millennial Online TV. Dahil nasa Millennial Online TV na ang online haralista ng bagong milenyo, si Randel Villados.
pag umikot ng plaka. At haharanahin kayo ni Randall ng iba't ibang awitin para maibsan ang inyong inip at kalungkutan kahit nasaan man kayo. Hanggang sa tumanda. Come on! Kung tayo'y matanda na, sana'y di tayo magbago. At pwede rin kayong makiduet kay Randall tuwing Sabado ng hapon. Tutok na! Tawag na, mga milenyo! Araw-araw ikaw ang gusto kong kasama. Buhay ko'y kumpleto na tuwing nandito ka sa tabi ko o aking giliw. Barangay, pangunahing unit ng pamahalaan lokal kung saan dito pinag-uusapan ang bawat sigalon ng mga residente ng bawat barangay. Dito rin pinag-uusapan ng mga piling halal na opisyal na barangay ang mga proyekto para sa kanilang barangay. Kumustahin natin ang panunungkulan ni Kapitan dito sa Dalo Barangay sa Millennial Online TV Worldwide, ang katropa ng bawat barangay. At tinatapos ang ating pagpupulong. Maraming salamat po sa inyong pagdalo at tapos na po ang ating session. Enjoy na po tayo. Mga pangyayaring naganap sa ating kapaligiran, mga balita sa buong linggo, ihimayin, iisa-isahin, dito sa Balitaktakan, aarangkada, kasama si Brian Enyosa, dito lang sa Millennial Online TV. Nais mo bang guminhawa ang iyong pakiramdam? Kung ikaw ay may sipon, ubo, lagnat at iba pang nararamdaman, lalo na ang sakit ng katawan, narito na ang Yasmag Magnesium Therapy Oil. Ang Yasmag Magnesium Therapy Oil ay nakatutulong na ibsan ang iyong nararamdaman sa pamamagitan ng pagpahid sa apektadong parte ng katawan, gaya ng noo, balikat, tuhod at kung anuman ang masakit na parte ng iyong katawan. Panoorin ang mga testimonials ng gumamit ng Yasmag. Yan po, ginagamit niya. Siya po ay isa sa aking mga testimony. Ako, si Destino Francisco, ay gumagamit ng Yasmag na siyang nakapagpalakad sa akin. Kaya kayo, mga kaibigan ko at kakilala, ay pinapayuhan kong gumamit ng product na ito. Isa sa ating testimony, ikukwento po niya sa inyo yung kanyang result nung siya ay 1 linggo nang nilalagnat at giniginaw ng hihina. Hi, ako po si Rina Liliantos, 29 years old, taga Sariaya, Quezon po. Nangyari po sa akin, itong mga nakaraang araw po ay hindi ko po maintindihan yung pakiramdam ko, gawa pong ang sakit po sobra ng likod ko, nilalagnat ako, tapos po ay hindi lang po 1 linggo ang nararamdaman ko. Simula po nung July 30 hanggang itong araw, hanggang nung mga nakaraang araw. Yun lang po, nawala lang po ng dahil sa magnesium. Paano ginawa mo? Ang ginawa lang po sa akin ay ipinahinaplas po sa akin likod kung saang parte ng katawan ang masakit. Tapos po ay hinilot lang po ako. At hanggang po pagpawisan ako sa pagkahilot na may magnesium. Ayun lang po, sunod-sunod po ang paglagay kung saan banda ang may masakit. At yun nga po, ilang araw lang sa paggamit yun ng magnesium, ako mismo, sarili ko, ramdam ko ang pagbabago sa aking katawan. Dahil po simula nga po nung July 30 hanggang itong itong mga nakaraang araw lang, hindi ako halos makatayo dahil sa sobrang sakit ng aking likod. Ako po si Leslie. First time ko po mag-try nitong Yasmag Magnesium Therapy. Ang una ko pong naramdaman
ang bango niya sa ang bango niya lang hapin, nakaka-relax ng katawan. And then yung sakit na iniinda ko sa puso, yung sakit-sakit, wala naman ako sakit sa puso, pero yung mga kirot-kirot nawala niya, instant nawala, na tagal ko nang iniinda. And then hindi siya malagkit ipahid. Okay, so mga kaibigan, yan pong nakikita nyo sa screen ninyo mga cellphone ay si Selena Hepolio, no, sa kanyang Facebook page. At yan po ay nakipag-usap sa atin na siya po ay magpapa-ads ng kanyang produkto yan, yung Yuba Ursity. No? At nakipag-usap siya, may mga Facebook conversation kami hanggang sa nag-send sila ng videos na kung ano yung mga ilalabas na ipa-plug ngayon. At yun nga, September 24 na nag-start kami. At after that, mga ilang araw ay hindi na siya nag-view sa kanyang Facebook. At ayon doon sa kanyang sekretary na si Rem Garcia ay na-disable daw yung kanyang account at dahil nawala yung kanyang cellphone. No? Pero so kami nag-uusap nung kanyang sekretary hanggang sa about doon sa payment ay hindi na sumasagot. At yung pinost nila na number sa Facebook page nila ay una kinokontak ko na sumagot naman at sinabi, sasabihin daw niya kay ma'am, sabi nga Joyce Trillados, no, ang pangalan ng kaniyang boss, yung tita, yung kausap ko doon sa cellphone, sasabihin daw after that hindi na ho sumagot. At then ay binlock na po ko sa kanilang number. So ang kausap ko na lang is yung Rem, yung kanyang secretary, hanggang sa nito lang ay nagpadala lang ng magkano sa GCash at binlock na po ko sa kanyang cellphone, sa kanyang messenger, no? At hindi na po sumagot. At yan po. Pinaigting, pinalakas ang bagong news online TV ng bagong milenyo. Millennial Online TV, ang katropa mo sa pagbabalita. Mga katropa, ako ang inyong lingkod, Brian Anyosa. Samahan po ninyo ako sa panibago nating programa dito sa Millennial Online TV, ang Balitaktakan, kung saan pag-uusapan natin ang lahat ng mga balitang bumabandera sa isang buong linggo at mga impormasyong dapat ninyong malaman. Paano kami mapanood? I-type lang sa inyong mga Facebook at YouTube account ang Millennial Online TV. Ano pang hihintay mo, katropa? Like, subscribe, at share na! Mga katropa, ako po si Randel Villados, ang online naranista ng bagong milenyo ng Millennial Online TV, na nag-aanyaya sa inyo na makikanta, makisaya, at tumutok sa lahat ng programa ng Millennial Online TV. I-type lamang sa inyong Facebook at YouTube ang Millennial Online TV. Nood na, mga katropa! Mga katropa, ako po si GAHZI Sarip, ang inyong tagapaghatid ng balita sa bagong milenyo, na nag-aanyaya sa inyo na tunghayan ang aking mga pag-uulat at tumutok sa lahat ng programa dito sa Millennial Online TV. I-type lamang sa inyong Facebook at YouTube ang Millennial Online TV. Nood na, mga katropa! Mga katropa, ako po inyong lingkod, si Rosel Lopez, ang inyong katropa, ang inyong kabarangay ng bagong milenyo. Abangan po ang aking mga tatalakayin na mga kaganapan dito sa ating bansa. At syempre, abangan nyo rin ang gagawin nating pangungumusta sa panunungkulan ni Kapitan sa ating Dalaw Barangay. At syempre, ay tunghayan nyo po ang lahat ng programa ng Millennial Online TV. I-type lamang po sa inyong mga cellphone sa Facebook at YouTube, Millennial Online TV. Okay mga katropa? Pinaigting, pinalakas ang bagong news online TV ng bagong milenyo. Millennial Online TV, ang katropa mo sa pagbabalita.
Talakayin, rebisahin, opinyon, halawakin, aksyonan. Kasama si Rosel Lopez, ang inyong katropa. Dito lang sa Millennial Online TV. Ang katropa mo sa pagbabalita. Pinaigting, pinalakas, ang bagong news online TV ng bagong milenyo. Millennial Online TV, ang katropa mo sa pagbabalita. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Kayang mag-ibig, telas ng sinakalan, alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, kuya ka ng mag-ibig, sa mandulupin, di ka pasisigil, sa nagtatagtulog sa simoy at sa langit ang bangaw, ay hinatang tulad, awit sa pagkayang minamahal. Ang isang ng matawad mo'y tagumpay na nag-iibig, ang bituin at araw niya kailan pa may di magdidinig. Luma ng araw ng buwan, bakit pansin ka, buhay langit sa piling ko. Ang ligaya na pagkay mga aking, at mamatay ng dahil sa'yo. Sa lahat ng bumubuo ng Millennial Online TV at sa lahat po ng sumusuporta, maraming salamat po. Millennial Online TV is now signing off.